So, ganyan ko nilalagay yung aking mga items, guys. Nilalagyan ko nito para hindi ganong magalaw. Hello guys! Welcome back again to my channel. So for today video vlog guys, share ko naman sa inyo kung ano yung mga ilalagay ko sa aking balikbayan boxes. So kung nakikita nyo guys, ayan, lahat po yan ay galing sa aking couponing. Yung minsan halos free. So suki ako ng Walmart at CVS. Halos Walmart at CVS yan. Konti lang yung Dollar General kasi nag-stop na ako magpunta ng Dollar General every Saturday. So, ito galing sa Dollar General. Pero, halos lahat yan is sa CVS galing and Walmart. So, meron akong container dito guys. Dito ko ilalagay yung mga shampoo or lotion. Lahat ng liquid. So, ilalagay ko dyan. And then, merong cover yan guys. And then, i-duct tape ko rin yung pinakataas niya para hindi siya mabuksan. So, here, merong mga pads. Mga pads and liners. And then ito, mga bars yan. Irish Spring bar soap. So, yung degree, yan yung mga bagong labas ng degree eh. So, isang toothbrush. Bagong haul ko kasi yan. So, medyo malalaki yung yung sa Carefree na liners. Hindi ko ilalagay yung medyo malaki ang box o yung mga pack. Kasi aksayado sa box. Sayang naman ang mahal-mahal ng box. Tapos mapupuno lang ng puro liners or pads. So gagawin ko, isi-save ko yung ilan dyan. Yung malalaki tulad ng yung mga box na yan. Kasi nagagamit ko naman. Tsaka pwedeng i-stock dahil hindi masisira. So para mga malilit na yan, pwede na siya sa isiksik. Kasi malambot naman. And then, so ito sa DG, konti lang yung mga na-haul ko na laundry. Kasi hindi ako mahilig mag-haul ng mga laundry detergent. So more on shampoo ako, ayan. Pero, ayan, so this one is again. Yung mga unang pinadala kong box is na, meron din mga laundry, tape. Meron na mga laundry detergent doon sa pinadala ko. So ito na lang yung natira noon. So, bale, nakapagpadala na ako ng 6 na boxes. Nauna yung 4, so parating na yun April. So, nag-send ako ulit ng 2 boxes last month. And then, magsisend ako ulit kasi marami na. Ayoko naman nakatenga lang dito sa bahay. Ayan, then ma-expired. So, at least dun sa Pinas, magagamit na nila. So, this side, mga shampoo and conditioner, Pantene. Ayan, conditioner. So, yan. And then, this side naman, Dove, shampoo and conditioner din. Ayan. So, halos yung mga Dove na to naman, galing pala sa, sa Target. So, ito na lang yung natira eh. Mga late ko nang na-haul to. Yung ibang Dove na mas marami pa dyan, na-send ko na. So, ito na lang yung natira, I mean. So, Dove conditioner, so Pantene, and Tresemme, na-send ko na rin yung iba. So, yan na lang din natira. So, halos ito mga bagong haul ko na yung dyan. Mga Elvive, shampoo and conditioner. Tapos ito, sa last haul ko nung Sunday, swab sa CVS. So, halos na mga yan is sa CVS. Mga Pantene, Tresemme, yung Elvive, itong mga whole blends. Halos yan is sa CVS. And then, dito is shampoo pa rin yan. Mga herbal essence. Galing din sa CVS yan. Yan, CVS. Sa naman yata ito? Parang sa Walmart. Yan sa itong Garnier Property, CVS din yan. And then ito naman, this side, mga body wash. So Walmart naman yan. Ayan, nilagyan ng candy ng mga anak ko. So body wash din tong Irish Spring.
Ayan yung degree body wash din. So, pwede nilang gamitin na yung mga yan kasi, or punasan ko na lang later. Hindi ko napansin. So, degree, ito yung bagong body wash ng degree for women. And then, ito naman yung for men. So, meron din itong bars. At saka meron siyang Epsom salt and wipes. Meron din. And then, this side, mga lotion naman yan. Halos Eucerin kasi ang kinukuha ko sa sa CVS dahil medyo mahal ang Eucerin. Ang isang piraso lang yan is $13.99 na. Yung malalaking bottles na yon. So, and then itong mga Nivea sa sa Ibotta haul ko naman to sa Walmart. Yung mga Nivea na yan sa Walmart. And then yung Jergens, I think sa Walgreens. Yeah, online ko. Sa online ako nag-shop ng Jergens na yan kasi mas nakamura ako. And then yan sa CVS pa rin ito sa Walgreens. No, sa Walmart. And then ito sa Walmart din. Mga lotions yan. And this side naman, mga shaving cream, shaving gel, na hindi naman ginagamit ng asawa ko. Hindi siya mahilig sa mga ganito. So, isi-send ko kasi ilan lang naman yan. So, para safe din kasi parang aluminum. Ilalagay ko yan sa box. So, kung nakikita nyo, ayan na, naka-na sila ng tape. Iti-tape ko yan. Isa-isa, mga shaving gel. And this one, mga deodorant naman yun dyan. Sorry sa paa ko. Ayan. Ito yung aking mga deodorant naman dito. Ano naman to? Sa Ibotta haul naman ito. Sa Walmart din. Halos yan. Mga degree women, body spray na deodorant. Body spray. Body spray. Hindi rin kasi ako gumagamit ng ganyan, guys. Kaya isi-send ko na. At then yung asawa ko is, meron siyang sarili niyang deodorant na parang organic. All natural. So, ayaw niya ng mga ganyan kahit na meron. So, ito mga body spray din. So, ito, stick naman. So, isa lang siya. And then, ito sample Mga sample na sinesend sa akin kapag meron akong, parang napi-fill up. So, nagsisend sila ng ganyan. Yung toothpaste ko this time, konti na lang. Kasi ang dami kong sinend last time. Madami akong sinend. Parang nasa 50 pieces or almost 60 pieces yung sinend ko last time. Or last month. So, ayan. And then, ito mga hairspray. Yung sisi ko mahilig din sa mga ganyan. Kapag nag-aayos sila ako, hindi ako mahilig sa mga hairspray na yan. So, ito, baka ikikip ko kasi pang pang linis sa face. Yan, makeup removes makeup. Pang linis sa face. So, ikikip ko yan. And then, ito na-haul ko din to sa Walmart, Ibotta. And then, dito, mga razors. Yan, magkikip ako ng iba kasi ginagamit ko rin yan. Pang shave. So, ikikip ko yung tatlong ganito. Kasi mahal din ng razors. Nilagay ng baby ko to mga travel size na. Lahat yan, puro razor. And meron ding mga razor blade. Yan. Pwede nilang gamitin or pwede nilang ibenta or pwede nilang i-share sa mga kamag-anak namin. Dahil ang dami, nung sinend ko last month, ang dami ring razors, puro razors. Kahit 30 pieces siguro yung razors na sinend ko last month. Pero nilagay ko din yun sa box para naka-safety din. So, yung mga ganito, ilalagay ko rin dun sa container. Pero iti-tape ko muna din yan ng ganito para naka-tape sila lahat. So, ayan yung mga ilalagay ko sa box.
So, nagre-request mama ko ng Nutella. So, magdadagdag na lang ako ng Nutella. Gusto niya ng Nutella. Sabi niya, palaman. Kasi hindi ako nagpapadala ng palaman. So, ilalagay ko na lang yun sa ibang box, sa mga food. Kasi meron akong mga cereal pa dyan na ilalagay din sa mga snacks. Ilalagay ko sa box. So, ito lang yung mga parang 2 box na to guys eh. Meron ako dyan 3 box. UMAC. Ayan, UMAC Mac, box. So, pag na-wrap ko na yun ng duct tape, kasi nirarap ko yun guys ng buong duct tape or gray tape para mas matibay yung box. In case na mabasa siya sa labas, diba, hindi siya mabubutas. So, naka-duct tape. So, maglalagay ako ng screenshot dyan kung paano ko nirarap yung aking box. So, yan ang magiging laman ng aking box. So, 2 na yan. Kung meron pang extra space, maglalagay pa ako ulit kasi meron pa ako doon sa table na So, sa side naman na ito, tinabi ko na guys kasi hindi ko ito padadala. Ayan, mga mouthwash. And then, mga pampabango sa bahay. And then, yung all, syempre, ginagamit namin yan. So, tinabi ko yan. Hindi ko na siya ipapadala sa... So, ganyan ko nilalagay yung aking mga items, guys. Nilalagyan ko nito para hindi ganong magalaw. So, ayan. Kung makita nyo, mayroong mga tape lahat yan. Pati itong mga itong nakataob, mayroong tape din lahat yan. So, nakatape yan bawat isa. Siniksik ko itong maliit. Kasi, para hindi umalog yung And then, so, may space pa siya. Ang gagawin ko is, meron akong box. Ulit dyan, cartoon. So, ganyan. And then, sa taas niya, maglalagay ako ulit ng mga items na pwede pang magkasya dyan. So, pupunuin ko yan kasi malalim pa siya. Pwede pa. So, meron pa naman akong mga ilalagay pa. Ayan. So, tingnan natin kung ano magkakasya dyan sa box. So guys, ito na yung aking balikbayan box. Isa pa lang yung natapos ko. Pero ganyan ko ibalot yung aking balikbayan box, guys. Gorilla tape yung ginamit ko dyan. So yan. Naka-tape yan buong box. And then sa side niyan, lalagyan ko ng from and to yung address ng mama ko. And then yung address ko. Sa magkabilang side, dun sa kabila, lalagyan din ng address yan. So, yan siya guys. Yung isa hindi pa natapos. Medyo kulang pa kasi yung sa pangalawang box. So, ito na muna. So, that's all for today guys. Thank you for watching. See you on my next vlog.